pandemya, nawala ng trabaho ang guro na si Irish, 24 anyos, matapos magsara ang pinapasukang eskwelahan. Aminado si Irish, hirap siyang makahanap ng mapagkakakitaan ng pera, kaya naman nagdesisyon siyang maging online seller para makatulong sa mga gastusin. Nitong nakaraang linggo, kabilang si Irish ang mga dumalo sa libreng seminar na inorganisa ng local government unit ng Iriga, may kinalaman sa food handling and safety principles. Nag-isip ako ng online business or like that. Like bangus po, boneless bangus, and then salmon belly, calamares. Kabilang din sa mga pumunta si Concepcion Reyes ng San Nicolas, Iriga City. May kinalaman sa pagluluto at baking ang negosyo ng kanyang pamilya. Kaya swak daw para sa mga tulad niya ang seminar, lalo pat malapit na rin magbukas ang kanilang catering services. More knowledge sa tamang proseso ng isang establishment like foods, bakes ng mga cakes, pastries, mga catering, yan. Sa online, mga kakilala, referrals, mga ganyan. Ngayon, mag-start kami may pwesto kami sa market ngayon. Ayon sa panauhin ng aktibidad na si Firwin Malaya, isang food consultant, importanteng napapanatili ng mga food handler ang kalinisan. Ang tao masiri. Minsan, pag dainin din nagustuhan, dainin sin mabalik. Yung government tumutulong para maintindihan nila, ipaintindi sa kanila yung mga dapat gawin, yung mali o yung tama. Hakbang na rin ito ng gobyerno upang matulungan ang mga maliliit na negosyanteng makabangon, lalo pa ngayong mayroong pandemya. Sisigurar tapang ang pigluluto po ninda, ang pigigi po ninda malinig para po safe man po sa mga consumers. And at the same time po, nakakatabang niya na pandemic na iyo po nga niyan, magpadagos po sindang negosyo nila. Yung ma-apply namin yung hygiene dito. Thank you so much po for this great opportunity na anuhan po kami dito, na invite, and thank you din po. Sana madami pa pong online seller na ma-inspire dito. Lagi naman dapat may kalinisan tayo sa pag-handle ng isang, lalo na kainan. Aabot sa 50 katao na hinati sa dalawang grupo ang mga lumahok sa libreng seminar bilang pag-iingat na rin ngayong nariyan pa ang banta ng COVID-19.